Kaibigan mo to si Abby? Ako nga pala si Grace. Storbo ka. Di ba, ma? Magugustuhan ka nun, sigurado ako. Mukhang umalis ata si mama. Salamat at wala ang mama niya. Tatapatin na kita, iho. Kung pwedeng ligawan ko siya. Naku, wag mo nang ituloy, iho. Ang magiging boyfriend niya ay may magandang trabaho. Ano? Ang ibig mong sabihin, milyonaryo yung batang yon? Ano? Hindi pwede po. Kuya, wag! Wala ka na matatakbuhan. Hawakan mo. Kuya, wag! Sige, mauna ka na! Ako susunod. Mauna ka nun. Hoy! Pare! Ano? Tara na! Ano, miss? Okay ka lang? Kuya, maraming salamat. Pasensya ka na, Ayos lang. Ikaw, Ayos lang. Kumusta ka na? ayos naman ako. Kilala ba kita? Parang nagkakilala na tayo dati. Dito ka din nag-aaral? Ah, oo. Dito ka din pala. Ano bang pangalan mo? Chris. Ako si Abby. Abby? Pwede pa kitang maging kaibigan? Pwede naman. Minsan, pasyalan kita sa inyo, Ha? Wala kasi ako sa bahay namin. Namamasukan kasi ako. Ganun ba? Sige, ayos lang. Minsan, dadalawin kita. Naku, wag na. Nakakahiya naman. Ano ka ba? Ayos lang. Gusto ko lang naman makipagkwentuhan sa'yo kapag di ka busy. Sige na, mauna na ako. Baka mahuli pa ako sa klase. Pwede ba akong sumabay na lang sa'yo kung walang magagalit? Sige, ikaw bahala. Tara na. O, Leia. Saan napunta mo? May data ko, ma. Naku, baka kung saan mo na naman napulot yung kadate mo, ha? Hindi, ma. Mukhang mayaman siya at may magandang car. Baka mamaya, driver lang yan. At nagpapanggap na mayaman kunwari. Hindi naman siguro. Anak mayaman daw siya. At sa pormahan pa lang niya, mukhang mayaman na talaga siya, ma. Sa ganda mong yan, dapat lang na makahanap ka ng mayaman. At hindi lang yung kung sino-sino dyan sa tabi-tabi. Siyempre naman po, ma. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng payo niyo, susundin ko. Dapat lang, no? Para guminhawa naman yung buhay natin. Sisiguraduhin ko yun, ma, na makakapag-asawa ko ng mayaman. Tama yun, anak. Siguraduhin mo, ha? Ate Leia, Tita Mitch, pasensya na po kayo. At hinapon po ako ng uwi. Ay, Abby, pakilabahan mo nga yung mga damit ko sa kwarto. Kunin mo na lang dun mamaya. Sige po, Ate Leia. Ingatan mo yun, ha? Baka mamaya masira mo yung mga damit ko. Mamahalin yun. Opo, ate. Magluto ka muna, Abby, bago ka maglaba. Baka mamaya anong oras tayo makakain. Sige po, Tita Mitch. O sige na, magayos ka na doon. Okay po. O, ma, aalis na ako. O sige, anak. Mag-iingat ka, ha? Pasalubong ko. Sure, ma. Ikaw pa ba? Tao po! Tao po! Sino yun? Ano kailangan mo? Dito po ba yung pinapasukan ni Abby? Dito nga. Bakit? Sino ka ba? Bakit mo siya hinahanap? May kailangan ka ba sa kanya? Kaibigan niya po ako. Dadalawin ko lang po sana siya. Dadalawin? Ano yun? May sakit? Pasensya na po kayo sa abala.
Busy kasi si Abby. Maraming ginagawa. Ganun po ba? Kukumustahin ko lang po sana siya. Kakamustahin? Ano yun? Close kayo? Kung kaibigan ka niya, tara, pasok ka. Sige po, salamat po. Maupo ka muna dyan. Salamat po. Saan ka ba nakatira, iho? Sa may malapit lang po sa irrigation. Ah, di ba maraming bahay doon na dikit-dikit? Doon ka nakatira? Opo. Anong trabaho ng mga magulang mo? Yung nanay ko po, wala po siya dito eh. Nasa malayo po yung trabaho niya. Yung tatay ko naman po, busy po sa pinapasukan niya. Baka nakikikatulong lang yung nanay niya. Ganun ba? Naku, kung ako sa'yo, iho, mag-aral ka ng mabuti para matulungan mo yung mga magulang mo. Kaya nga po ako nag-aaral ng mabuti para po kapag nakapagtapos ako, makasama ko po sila. Kasi po, palagi na lang po silang nagtatrabaho. Ganun ba? Mabuti naman kung ganun. Para hindi ka maging tambay lang. Kaya nga po eh, mahirap po kasi ang buhay. Kaya nagpupursige po ako. Tama yon. Katulad ng anak ko, may boyfriend na mayaman. Sana si Abby ganun din. Para hindi naman habang buhay na nakikikatulong sa amin. Ay, Chris. Bakit hindi mo sinabing pupunta ka dito? Napadaan lang naman ako. Gusto ko lang sana magbaka sakali at kumustahin ka. Ganun ba? Naku, nakakaya naman yung tsura ko. Nandiyan na pala si Leia. Hinatid siya ng nakakotse. Matalino talaga itong anak ko. Mukhang nakabingwit ng malaking isda. Hi, Ma. Oh, may bisita pala kayo? Oo, kaibigan daw ni Abby. Talaga? Kaibigan mo to si Abby? Ako nga pala si Grace. Alam mo, Chris, may trabaho kasi si Abby dito. Baka kasi nakaka-istorbo ka. Di ba, Ma? Pasensya na po kayo. Anak, tara na sa loob. Baka masira pa yung araw mo dito. Tara, dun tayo sa kusina. Kwentuhan mo na lang ako tungkol sa mayamang kadate mo. Sige, Ma. Ano, Leia? Kamustang kadate mo? Masaya ba siya kasama? Okay naman po, Ma. Hindi ba kuripot yung kadate mo? Hindi naman po, Ma. Galante nga po siya eh. At in-order ko po yung mga gusto kong kainin. Wala siyang nagawa. Mabuti naman kung ganon. Abby, mauna na ako. Nakakahiya naman, baka makaistorbo ako sa'yo. Sige, Chris. Mag-iingat ka. Sige. Salamat, Leia. Mahal. Nahihiya ako. Baka hindi ako magustuhan ng mama mo. Magugustuhan ka nun, sigurado ako. Mahal. Nasaan pala si mama mo? Sandali lang, tatawagin ko. Ma! Ma! Sandali lang, mahal. Titingnan ko sa kwarto. Baka nasa kwarto eh. Sige, mahal. Ma! Ma! Saan kaya nagpunta si Mama? JR, mukhang umalis ata si Mama.
Ganun ba? Salamat at wala ang mama niya. Sayang, wala si mama kung kailang ipapakilala kita. Sige, next time na lang ako ipakilala sa mama mo. Sige, thank you nga pala dito sa binigay mo sa akin. Wala yun, mahal. Basta lahat na magpapasaya sa'yo, gagawin ko. Talaga? Oo, mahal. Basta kaya kong ibigay, ibibigay ko. Salamat mahal, sa susunod mag-shopping naman tayo. Oo, kung yun ang gusto mo. Sinabi mo yan ha? Oo naman, mahal. Buti na lang nasalo kita. Ay, sorry. Nadulas ako. Sa susunod kasi, mag-iingat ka. Paano na lang kung wala ako? Kaya ko yung sarili ko, no? Abi, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano ba yun? Nakakabigla ka naman. Matagal na tayong magkakilala at At ano, Chris? gusto ko sanang humingi sa'yo ng paintulot na ligawan ka. Ano? Seryoso ka ba, Chris? Oo, Abi. Gusto kita. At nahulog na yung loob ko sa'yo. Mahal na kita. Pero, Maghihintay ako, Abi. Paghanda ka na. gusto ko muna sana makapagtapos ng pag-aaral para sa pamilya ko. Naintindihan ko, Abi. Salamat, Chris. At naiintindihan mo ko. Andito lang ako. Maghihintay ako, Abi, kapag handa ka na. Ay, tita. Kayo po pala. Oh, saan ka galing? Sa bahay niyo po. Dinalaw ko po si Abi. Ganun ba? Pumasok ka sa bahay namin nang wala kami? Naku, hindi po. Sa labas lang po ako. Mabuti naman kung ganun. Siya nga pala, nanliligaw ka ba kay Abby? Opo sana, kaso... Kaso ano? Baka ayaw niya talaga sa'yo? Kasi ang gusto niya, mayaman na boyfriend. Yung kayang ibigay ang lahat ng gusto niya. Nako, hindi naman po siguro. Hindi naman material na bagay ang basihan sa pagmamahal. Tatapatin na kita, iho. Si Abby, parang anak ko na rin yan. Kasi mabait na bata yan. Opo, tita. Kaya nga po ako nagpaalam sa kanya na kung pwedeng ligawan ko siya. Nako, wag mo nang ituloy, iho. Ang gusto ko, ang magiging boyfriend niya ay may magandang trabaho at may kaya. Gaya ng anak ko si Leia. Ganun po ba? Para hindi na siya mahirapan sa buhay kahit hindi na siya magtrabaho. Malinis pang hangarin ko kay Abby, tita. Kaya nga po nag-aaral ako ng mabuti para balang araw makahanap ako ng magandang trabaho. Tama yon, iho. Alam natin, sa panahon ngayon, napakahirap maghanap ng trabaho. Kahit na may natapos ka, kapag wala namang tutulong sa'yo. Kaya nga po, tama po kayo dyan. Kaya, iba pa din kapag mayaman na at may kaya ang pamilya. Sana maintindihan mo ko, iho. Hayaan nyo po, makakaasa po kayo. Sige, aalis na ako. Hindi ko susukuan ang pagmamahal ko kay Abby, kahit ano man ang mangyari. Ilang buwan nang di nagpaparamdam sa akin si Chris. Bakit kaya? Pati sa school, hindi ko na siya nakikita. Siguro, nakahanap na yun ng ibang babaeng niligawan niya. Hindi bale, malapit na ang graduation ko. Matutupad ko na mga pangarap ko. Siguro,
doon na lang ako magpo-focus. Ang sarap ng pagkain kanina, mahal. Oo nga eh. Lakas mo nga kumain. Nakailang order ka pa. Alam mo naman, favorite ko yun, di ba? Oh, mahal. May tao. Saglit nga, mahal. Tignan ko lang. Sige. Oh, Chris. Halika, pumasok ka muna dito. Salamat. Sir Chris? Teka nga, bakit mo siya tinatawag na sir? Kasi, JR, anong ginagawa mo dito? sir, siya yung kinukwento ko sa inyo. JR, nalinis mo naman yung sasakyan itim? Oo, sir. Tara na. Sir Chris, siya nga pala. Pwede ko bang mahiram yung isa yung sasakyan mamaya pagkarit ko sa inyo? Oo naman. Saan ba ang lakad mo? May nililigawan ako, sir. Gusto kasi nung mama niya, mayaman yung manliligaw. Kaya ba nagpapanggap kang mayaman? Ganun ba? Opo, sir. Na-inlove kasi ako sa babae yun. Kaya niligawan ko. Ikaw talaga. Lahat ata gagawin mo, pasagot mo lang yung babae. Kaya nga, sir eh. Sir, baka pwede akong bumali sa inyo kung pwede lang. Yun naman pala eh. Sige, sige mama, ibibigay ko sa'yo. Eh, matitis ba kita? Parang kuya na kita. Tsaka gusto ko mapasagot mo yung nililigawan mo. Salamat talaga, sir. Wag nang sir, baka may makarinig pang iba. Chris na lang. Salamat po. Tara na. Anong ibig sabihin nito? Huwag mong sabihin, hindi sa'yo ang kotseng gamit mo. At hindi ka talaga mayaman. Pasensya ka na, Leia. Mahal na mahal talaga kita. Kaya ako nagawa yun. Sinungaling ka! Leia, hindi nasusukat sa material na bagay ang tunay na pagmamahal. Anong nangyayari dito? Oh, Chris, himala. Anong ginagawa mo dito? At nakaporma ka pa. Gusto ko lang po sanang dalawin si Abby, tita. Hindi mo ba alam na matagal na siyang wala dito? Ano po? Bakit naman po? Simula nung nakapagtapos siya, naghanap na siya ng magandang trabaho. Ganun po ba? Kaya nga, kinalimutan niya na kami. Sige po, salamat. Sir Chris, arid ko na po kayo. Wag na JR, dito ka na muna. Ayusin mo na muna yung problema mo. Sir? Tinawag mo siyang sir? Opo, boss ko si Sir Chris. Siya lang naman yung nag-iisang anak ng boss ko na may-ari ng malaking kumpanya sa Amerika at dito sa Pilipinas. Ano? Ang ibig mong sabihin, milyonaryo yung batang yon? Tama po kayo. Maswerte yung mga pangasawa niya dahil siya ang takapagmana sa lahat. Patawarin niyo po ako kung nagsinungaling po ako sa inyo. Mahal kita, Leia. Lahat ginawa ko para sa'yo. Anong sinasabi nyo? Hindi ko kayo maintindihan. Ba't ayaw nyo magsalita? Ano ba yun? Ma, hindi po talaga mayaman si JR. Driver lang po siya nila Chris. Nagawa lang niya po yun dahil mahal niya ako. Ano? Hindi pwede to. Patawad po. Pero malinis po ang hiring ko sa anak ninyo. At pinapangako ko po na lahat ng makakaya ko gagawin ko para lang maging masaya siya.
Hindi. Hindi ito maaari. Bakit pala nandito tayo? Naalala mo yung pinag-usapan natin dati? Alin doon? Marami tayong pinag-usapan. Yung dati na kapag nakapagtapos na tayo, pwede na kitang ligawan. Talaga, Abby? Teka nga, masyado ka naman excited. Hindi pa nga kita sinasagot. Ang saya ko lang kasi. Ikaw talaga? Manligo ka nga muna. Huwag husgahan ng isang tao ayon sa kanyang kasuotan na panlabas na anyo. Mas mahalaga pa din ang kanyang kalooban at nilalaman ng puso. Huwag diktahan ng anak sa kanilang kagustuhan sa buhay.